Ayan, dito pa rin tayo sa Nabuklod guys, sa mainit lang talaga. Ayan, ito, ang ganda ng bundok na to guys. So, ayan. Dito rin tayo sa taas ng bundok. Ayan. Lang sobrang init. Ang solar system nila guys, ano ng DOTR, Department of and Technology. Yan. Tapos ang view sa ibaba. Yan guys, Nabuklod, malayo lang sa sa kabayanan. Talaga mainit.